Hello everything. My face is like this. Char. So I'm going to mukbang 2 egg and pita. Alright. Start na tayong magmukbang guys. So kainan na. So ayan ang ating dalawang egg. Dalawang nilagang egg. At alam nyo kung saan ko siya nilaga guys. Dito ko lang naman siya nilaga at nagkaroon siya ng crack. Kaya ayun, madumi ang aking electric kettle. So alright. So ngayon, malasado ang itlog guys. So naging malasado ang itlog dahil wawa. So ayan. So now I will start eating my pita and my egg. Here's the egg. Yummy. Nice. Pag nagugutom ka, kailangan maparaan ka kung paano mo magawa ang gusto mong kainin. Diba? I love it. Alam niyo ba kung ano yung ginawa kong plato? Nung bumili ako ng ng mga brownies, meron siyang ganito. See? Plastic. So hindi ko siya itinapon. Itinago ko siya. So ngayon dumating ang araw, ngayong araw na ito na kailangan ko siya. So ito yung ginawa ko dahil wala akong plato. Buti na lang may kutsara ako. Kaya ang lahat ay nagagawa ng paraan guys. Yun ang sinasabi na pag gusto ay may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So gusto ko, dahil gusto ko, so gumawa ako ng paraan. At ito yung paraan ko. Char! So nakakain na ako ng itlog. Nabusog pa ako, nakalaga ako ng itlog, tapos nabusog pa ako. Saan pa kayo? Ganun lang kasimple ang buhay. Kuha tayo ng inumin. So for today's video, ang iinumin ko ay orange na big to 50. Diba? Bibili pa ako. Hindi na ako bibili. So, yun. Ganun lang ang gagawin. Diba? Yummy. So, kaya kayo, gusto nyo kumain, gawa kayo ng paraan para makakain to sa gusto nyo kainin.
Pop ng egg. Yummy. Mm. Ang laki nito, isusubo ko lahat. Ubus na siya, guys. Sarap. Alam mo noon ang sikat na biskwit yung Marie, no? Ngayon wala na ako nakikitang Marie. Pita na lang. So, ubos na. Naubos yung egg. Naubos yung tuta. So that's it for today, guys. Thank you for watching. This is your Miss Everything. It's now full. Bye.